panghuli na ingredients. Ito oh. Dahon ng balete. Ito yung mga kabisaya. Dahon ng balete. Yeah, may kapre. Kailangan may balete. Ito yung bahay nila. Siyempre mga kabisaya, pag may kapre, may balete. Ito dahon ng balete. Ayan o. Ilalagay natin. Dahon ng balete. Panghuli. Mga kabisaya. Oh. Sarap. Hmm? Woo! Tinatawa lang ang kiso. Ba't ka tumatawa, Son? Huwag mo ko pagtawanan yung binili mo ang palaya. Ang pait pa naman. Yung mukha mo pala mapait. Tapos ngayon, tinatawanan mo ako. Di ka makatikim nito. May dahon ng baliti. Kala mo ba? Ayun mga kabisaya, oh. Tinatawanan ako nito. Oh. Ayun, oh. Lapit, lapit. Oh. Ayun mga kabisaya, oh. Dili ka kung halaman. Taga Marawi. Tinatawanan niya ako. Dili ka na mo. Ayun mga kabisaya, may halaman kami dito, no? Alaga, ayan, oh. Yan ang baliti. Dito namin kinuha yun. Pagsahog doon. Ito yung puno ng baliti. Rice cooker naman tayo mga kabisaya. Ito yung ingredients namin, no? May luya, sibuyas, kamatis, at bawang. Hulaan niyo kung anong lulutuin namin. May papremyo ako. Ngayon, unahin natin mga kabisaya paglagay ang luya. Kung sa Bisaya pa ang luya, kapoy. Walang kaping kapoy. Yan ha. Halo-halo, halo-halo. Ito, si repairman. Rice cooker namin. Repair din to. Hindi muna ako umuwi. Huwag muna umuwi. Dito ka lang umuwi. Nagluto sila ng ampalaya. Hanggang ano lang, video na panood ko. Palaya lang yun. Tayo. Ilaga. Ampalaya. Next, Kaya lagay dito natin muna ako. yung Mga idol, sibuyas. dito muna ako makikikain. Sibuyas at Kita ko manok. bawang. Paborito ni repairman niya, manok. Pagdari natin. Ayun, kabisaya. Pagluluto ko naman yung mga anak ko. Ito yung panganay ko. Pangalawang anak ko. Ayun, isa Ay, dito. hindi ka ng tubig. Yung bunso ko Ingatan yan. niya paggamit. Mahirap mag-repair. Mahirap maging tatay, walang nanay. Pagluluto ko. Halo, halo, halo. Haluin Kaya ang walang lutuan, resto. itong rice cooker namin. Walang ano, gasol. Yung ano ba to? 1980s. Hanggang ngayon buhay pa. Kita nyo? Hanggang ngayon, buhay pa. Gumagana pa kahit 1980s pa. Gusto talaga namin ng gasol. Ma'am Flor nga, baka naman. Kitchen. Baka naman, Ma'am Flor. Gusto namin ng kitchen. Baka naman. Ayun mga kabisayo. Ayan o. Ang bango. Grabe.
mga kabisaya, meron po kami area na po. Maso ako. Mga kabisaya, meron pa kami reserva. Isa. Kita nyo. May reserva po kami reserva. Just in case na masira po. Papayos namin. Ngayon, mayroon kami reserva. Naman. Para naman sasakyan. May reserva. Sasakyan mo mayroon. Baka naman. Baka naman, Ma'am Flor. Sina. Baka naman. Ngayon, next, lagay natin kamatis. Si ano pa? Si Guapa. Si Guapa. Shout out pala kay Guapa. Skyping Blue. Baka naman, Skyping. Baka naman. Magluluto tayo ng tinulang manok. Mahirap. Yung Buhay verso ni Maynila. Kabisaya, paano magluto ng tinula. Watch and learn. Press cooker namin. Ay, guys. Baka naman, suportahan natin si Mr. Retirman na subscribe sa ayun mga Kabisaya. Ano? Ito. Gigisa natin yung manok. Scotch, ang garap. Ito na yung ingredients namin mga Kabisaya. Scotch, ang garap. Mahirap pag walang magulang. Nagsisikap ng magluluto. Yan. Magic sa atin. Nginuya ng kapre. Pampasarap. Sabi gani, wow, sarap sa'yo. Sabi nito. Ilagay ko na nginuya ng kapre. Ayun. Lagay ko na mga Kabisaya yung nginuya ng... Ito yung Adam's apple ng bubuyog. Bubuyog. Adam's apple ng bubuyog. Lalagay natin ha. Yan. Masarap na yan. Kaya nginuya ng kapre, ang palasa. Adam's apple ng bubuyog. Yan. Sarap. Woo. Ngayon, Takpan natin mga ilang minuto. ilagay natin yung bunga ng madre cacao. Ito, igisa natin yung bunga ng madre cacao. Sabay natin paghalo, igisa para masarap. Yan. Para sabay sila maluto, mga Kabisaya. Ano? Ay, sarap-sarap. Ganito ang technique sa pagluto ng tinulang manok. Kailangan hindi siya ma-overcook ang manok mga Kabisaya, no? Kasi pag masobran ng luto niya, hindi siya masarap. Gets nyo? Hindi ako hindi. Hindi ko alam yun eh. Ngayon, lalagyan natin ng nganga ng sigbin. Mga Kabisaya, nganga ng sigbin. Lagyan natin na nganga ng sigbin. Ay, lagay ko na Kabisaya. Para masarap. May Adam's apple ng bubuyog. Kunti pa, lagyan kunti pa. Ayan. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng tawas ng kapre. Tawas ng kapre. Ito, magkip sa'yo. Tawas ng kapre. Kapre. Ito, tawas naman ng kapre. Ang Bisaya. Tawas ng kapre. Scotch on the rock. Tama nyo? Tayo. Kita nyo? Oh, yan. Luto niya. Sinabawan ng manok. Tinulang manok na may nganga ng kapre.
Sasabawan natin mga kabisaya. 2 timba. Sabaw. Ito mga kabisaya. Initan. Ito siya, pinakuluan na mainit ang tubig ito. Oh. Ito, umusok. Oh. Para madali lang siya maluto. Hindi siya na ano sa pagkulo. Para magkasabay lang sila. Ayan, Bisaya. Oh. Tinulang manok na may nganga ng kapre. Nag-request yung kasama ko si Donald Moseros Vlog. Kailangan daw yung sabaw puno sa kaldero. Yan. 1 minute 37 seconds later. Tinulang manok with my Adam's apple ng kapre. Ang init. Mainit pala. Walang hawakan. Biro mo, 1980s pa ang rice cooker namin. Hanggang ngayon, buhay pa. Imagine. Ito ba? Walang hawakan. Pag hawak mo, sa takip ka diretso. Ang init pala. Ay mga kabisaya. Dinakontento. Dinagdagan pa ng Wow, yummy. Yahoo! Yummy. Titikman na yung kabisaya kung maalat o matabang. Matabang nga. Ngayon, dadagdagan ni kabisaya ng tawas ng kapre. Tawas ng kapre, mga kabisaya, no? Ganito lang kami tatlo rito. Konti. Idol, kape muna habang niluluto si Kabisaya. Tawas ng kapre. Konti pa, dagdagan natin. Pag mayroon kayo nito, Scotch on the rock, masarap pala to. Tawas ng kapre, grocery. Mahirap hanapin to. Tawas ng kapre, Scotch on the rock. Halo. Yummy! Brother, tikman mo. Oh. May pangano pa? May sigil na no? Siyempre, kailangan magluto ka. Mayroon ka taga-tikim. Kasi kung ikaw nagtitikim, ikaw nagluluto, naumay ka na, di ba? Kailangan mayroong assistant. Kung okay ba sa kanya, pag hindi, tapo natin. Okay daw. Sarap. Very good. Pwede na. Pwede na. Ngayon mga kabisaya, luto na yung ano natin, oh. Bunga ng Madre Cacao. Oh. Bunga ng Madre Cacao. Okay na, malambot na mga kabisaya. Panghuli na ingredients, lalagay natin dito mga kabisaya. Panghuli. Alam nyo kung ano yon? Siyempre, hindi nyo alam. Ako lang nakakalam nun. Ito mga kabisaya. Panghuli na ingredients. Ito oh. Dahon ng balete. Ito yung mga kabisaya. Dahon ng balete. Yan. May kailangan may balete. Ito yung bayan nila. Oh no! Siyempre mga kabisaya, pag may kapre, may balete, ito dahon ng balete. Ayan o. Oh my God! Ilalagay natin. Dahon ng balete. Panghuli.
mga kabisaya. No? Mga kabisaya, pag maglagay ka ng dahon ng balete, luto na kagad yan, patayin mo na. Oh, binunot mo na, di ba? Oh. Luto na yun dahon ng balete Kasi, mainit yung sabaw. Mainit pa yung rice cooker. Kaya, Naman. Wow. paglagay mo, tanggalin mo na agad para hindi siya masubraan. Kaya tama lang siya. Kasi pag masobrang maluto yung dahon ng balete, nagagalit yung kakay. Ay, mga kabisaya, luto na. Brother, come here, come here. Come here, come here. Ma'am Flor, baka naman. Kikita mo yung lutuan namin? Siyam. 1980s pa to. 1980s pa. Malambot na. Sky Pink Blow, baka naman. Mabighani ang puso mo sa lutuan namin, no? What? 1980s pa ito. Tawa si si Mike 7, no? Mike, Sky Pink Blow. Superhero pa naman sa Power Ranger. No? Assistant, tikman mo. Okay na. Okay na. Sabi ng assistant ko, luto na daw yung dahon ng balete. Paano masabi? Luto na raw. No? Siyempre, hindi magpapahuli sa kabisaya. No? Titikman mo na. Yummy! Yum. Very good. Pwede na mag-asawa si kabisaya. Marunong Talaga, magluto. ang ganda mong lalaki! Ay, kabisaya, oh. Oh. Kita nyo? Kumukulo-kulo pa siya. Tikman nyo, mga kabisaya. Oh. Woo! Tinatawa lang ang kiso. Ba't ka tumatawa, son? Huwag mo ko pagtawanan yung binili mo ang palaya. Ang pait pa naman. Yung mukha mo pala mapait. Tapos ngayon, tinatawanan mo ako. Di ka makatikim nito. May dahon ng balete. Kala mo ba? Ayun mga kabisaya, oh. Tinatawanan ako nito. Oh. Ayun, oh. Lapit. Oh. Ayun mga kabisaya, oh. Hindi ka kong halaman. Taga Marawi. Tinatawanan niya ako. Dilig na ano. Ayun mga kabisaya, may halaman kami dito. No? Alaga, ayan, oh. Yan ang balete. Dito namin kinuha yun. Pagsahog doon. Ito yun. Kamatis na kinuha. Tapos, yung kamatis nilagay namin, dito namin hinarbis yun, oh. Oh, kabisaya, oh. Ito yun. Dito kami kumuha ng kamatis. What? Dito namin kinuha yun. May farm kami dito. Pero, mayroon pa ko isang nakalimutan. Yung bahag ni Tarzan. Saan ba yun? Yung spicy na bahag ni Tarzan. Asistan, nasaan na yun? Ha? Di ka bumili. Bahag ni Tarzan. Nasaan na? Ano po? Kulang. Nagbigay ako ng malaking budget pang luto dito. Kulang. Ngayon, mag-liquidate tayo.
Isa-isahin natin kung ano nabili mo dito. Imagine, nagkulang ka ng isa. Yung bahag ni Tarzan pa nakalimutan mo. Yun pa naman ang pinakamasarap. Bahag ni Tarzan. Nawala. Tingnan natin sa aparador namin. Baka nandito yung bahag ni Tarzan. Double check natin sa aparador kung nandito yung bahag ni Tarzan. Wala. Adam sa apple ni ano? Wala. Wala talaga mga kabisaya. Hindi nakabili. Pasensya na lang, no? Skype and Glow, baka naman. May ano dyan, Tarzan. Okay. Approve. Mamaya, Kakain. sabay-sabay tayo kumain, mga kabisaya. Ito si Mr. Mike 47. Siyempre, kakain din yan ng mayroong dahon ng balete. Si Jonard Moseros nakaiga. Nagpapagutom lang yan siya. Para mamaya, mukbang na tayo. Hour later. Mga kabisaya. Baka naman may sponsor ng plato. Ito yung plato ni Kabisaya, oh, kaldero. Nasasarapan ako. Hindi ko napapangitan ng lasa. Kasi silawan ako sa ilaw. Sabaw pa lang yan. Pero, di mo binili yung bahag ni Tarzan. Yung sili na green. Bahag ni Tarzan. Bunga ng Madre Cacao. Oh. Yummy. Ito yung pakpak ng bubuyog. Bisa yun? Pakpak ng bubuyog. Shout out sa iyo, Mami Granny. Ma'am Florpina. Yung pakpak ng bubuyog. Oh. Bubuyog. Yummy. Kain, kain. Busog.
Mm. Yummy. Mm. Hindi ako na papahitin sa laban. Papahitin ko ng ilaw. Nakakatilaw na. Ito yung bunga ng Madre Cacao. Mmm! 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 Ah. Hindi ako napapangito ng lasa. Napapaluhan na ako. Mmm! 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 Chicken Joy, mga kabisaya. Mmm! Mmm! Yummy! Meron pa, konti, oh. May sabaw pa. Mmm! Mmm! Hi, hello. Ito yung Shout out. idol ko, si Kabisaya Vlog. Shout out! May kabisaya. Mr. Reaperman, Inom tayo ng nawala ka na naman. ihi ng tikbalang. Mm. Mm. Yummy. Di ko maubos. Marami. Ihi ang tikbalang mga kabisaya. Oh. Mm. Mm. Palaka daw, palaki ng katawan. Palakas. Hanggang dito na ako mga kabisaya. Babay na sa inyo. Bye-bye. Kita-kita tayo sa next vlog ko. Bye-bye mga kabisaya. God bless and stay safe.